Handa po ang pamahalang lungsod ng Dagupan ng mas pinalawak na libreng serbisyong pangkalusugan para sa mga kababaihan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Mother's Day ngayong linggo. Itatampok po sa programang iba't ibang serbisyong medikal tulad ng breast and cervical screening, mammogram, ultrasound, laboratory at dental services para sa mga ina. Bukod dito, magkakaroon din ng mga programang pangkalusugan gaya ng lectures hinggil sa bullying at prostate awareness. Gayon din ang isasagawang medical mission katuwang ang isang universidad. Layunin ng mga inisyatibong ito na mas mapalawak pang serbisyong pangkalusugan at mapangalagaan ang kapakanan ng mga kababaihan sa lungsod. Samantala, umabot sa 862 na serbisyong medikal kabilang ang breast and cervical screening ang naihatid ng City Health Office sa paggunita naman ng Women's Month sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM.